mga ka-idol! Welcome back again to my YouTube channel! So, mga ka-idol, pasensya na talaga sa inyo mga ka-idol. Sobrang natagalan po ako sa pag-a-upload ngayon. Dahil, na-busy lang po ako. Konti lang naman. Dahil, hindi ko naman kayo kakalimutan mga ka-idol. At parati ko kayong bibigyan ng video para sa inyong lahat. At ituturo ko yung mga tutorial na nalalaman ko mga ka-idol or isi-share ko naman. Para din naman magagamit nyo naman ito. Basta hindi lang sa masasamang gawain mga ka-idol ha. Tandaan nyo yan mga ka-idol. So ngayon mga ka-idol, sa video ito mga ka-idol, isi-share ko sa inyo. Handa na ba kayo kung ano ang isi-share ko mga ka-idol? So, kung hindi kayo handa, okay lang din. Actually, mga ka-idol, ang isi-share ko sa inyo is sobrang gamit po ito sa lahat. Sa lahat, ha? Ewan ko kung magagamit ba ito sa lahat, mga ka-idol. Pero yung mahilig po sa Facebook, Instagram, Twitter, or sa YouTube, mahilig ka ba sa ganyan? So, mga ka-idols, ituturo ko kung paano mag-picture size. Yeah, size. So, hindi ba magkasya yung picture mo sa cover photo ng Instagram mo, Facebook, Twitter, or sa YouTube channel mo? Hindi ba magkakasya at nagproproblema ka dahil yung gusto mong picture, sana i-cover mo sana. Kaso, hindi siya magkasya. So, ngayon mga ka-idol is may solusyon yan mga ka-idol. Ang solusyon po yan mga ka-idol is mag-install lang po tayo ng PictureResizer or PictureResizer. So, ito po. Yan po na apps. Yes, apps na naman. So, sasabihin nyo naman na mabigat yung storage nyo. No. Dahil mga ka-idol, kung napanood nyo lang yung video ko na all-in-one social media, so hindi na kayo mahihirapan mga ka-idol kasi nandun na lahat ng apps. So, iisang apps lang siya. Pero pag open nyo sa iisang apps mga ka-idol, is madami siyang laman. Nandun na lahat yung mga apps. So, kung sino man yung napanood na yung all-in-one social media, or kung sino hindi pa nakapanood, mga ka-idol, panoodin nyo na yung all-in-one social media na iisang apps lang at nandun na lahat mga ka-idol. So, hindi na kayo mahihirapan. Dahil mga ka-idol, yan po yung ginagamit ko mga ka-idol. Iisang apps lang po siya. And then, kaya po hindi po mabigat yung storage ko sa cellphone ko mga ka-idol. So, why not i-try nyo yan mga ka-idol at hanapin nyo itong apps na ito at nandiyan na yung mga size niya for Facebook, Twitter, Instagram, at YouTube channel nyo po. Or kahit ano pong mga picture na magkakasya yung photo nyo. Dahil, nandyan na yung sizes. Yung mga size niya. Yan. So, mga ka-idol, ipapakita ko sa inyo kung anong laman itong PictureResizer or picture size. So, ipapakita ko na and panoodin nyo. Dito na po guys. Ito na po yung mga laman niya sa photo and PictureResizer. So, ito na po siya. So, dito mga ka-idol is pili lang po kayo. May nakalagay dito select photo, take a photo, resize photo, select video, buy premium, or rent the app, or apps and games. So, kung sakaling mga ka-idol is mag-resize kayo ng mga picture nyo, so dito lang kayo sa select photos. Pwede din sa select resize photos, pwede din. Pero sa akin po is select photos po. Yan. Dito na po tayo sa select photos. At pili lang po kayo na gusto nyong photos. For example, ito po yung gusto ko. Yan. Yan po na picture. And then, dito sa baba, may makikita kayong rotate, crop, resize, and share. So,
So, dito mga ka-idol is, i-click lang natin yung resize. Ayan. So, dito, makikita nyo sa select dimension mga ka-idol is may makikita kayong mga number. So, ito po yung mga size po nila. Yan. Dito sa weight and height. So, makikita nyo dito yung mga ka-idol. So, pwede din yung i-click tong custom. Yan. Click natin yan. So, pwede kayong maglagay ng mga ano nyo, mga size nyo, number size. So, ayan. Itong size na ito mga ka-idol, ito siya. Ito is YouTube size po ito sa akin. Sa cover ko po sa YouTube. So, ito po yung ginagamit ko para makasya talaga sa cover photo ko sa YouTube channel. And then, for example, yan na. So, i-open mo na yan mga ka-idol. Ayan. So, ayan. Tignan nyo naman. Nag-iba yung itsura niya mga ka-idol. So, mga ka-idol, na-save na po yan. So, balik kayo na sa gallery nyo. Punta na kayo sa gallery nyo. And then, hanapin nyo yung resize. So, punta na ako sa gallery ko mga ka-idol. Ayan. So, saan na ba yun? So, dito mga ka-idol is nakakita ko na. Ayan. So, nakasave na po yun picture. So, ito na siya mga ka-idol. Ito pong size na ito is for YouTube channel ko lang po ito. Sa cover photo ko ito sa YouTube. So, ito na siya. So, yun na mga ka-idol, diba? Super dali lang siya mga ka-idol. So, why not i-try nyo mga ka-idol? Baka magkasya na yung photo mo or yung picture mo mga ka-idol. So, makikita mo na yung mga sexy picture mo or yung mga ano mo dyan, yung mga kagandahan mo mga ka-idol. Yan, makakasya na talaga siya sa mga cover photo mo sa Facebook, Twitter, or Instagram, or YouTube, or kahit anong mga ka-idol. So, mga ka-idol, hanggang dito na lang po ako mga ka-idol. And then, mga ka-idol, may insert lang po ako sa inyo mga ka-idol. Abangan nyo po mga ka-idol yung giveaways ko mga ka-idol. Magbibigay po ako ng secret lang po yun mga ka-idol. Sa zone pa lang yun. Zone. So, abangan nyo mga ka-idol at actually mga ka-idol is mag-a-upload ako ng video for giveaways mga ka-idol. So, every video ko talaga actually every video ko is kukuha ako ng 3 person and then kukuha lang ako ng name yung mga ka-idol ha. Tapos kung sino yung mahuhulbot ko na name mga ka-idol is yun ang makakuha ng giveaways ko. Okay? So magsisimula po mga ka-idol is actually November po ako magsisimula sa aking giveaways mga ka-idol. So every video ko mga ka-idol, abangan nyo baka kayo na po ang makakuha ng giveaways ko. So, ang kailangan nyo lang mga ka-idol is abangan nyo na lang po. Okay? Abangan nyo po sa next video ko. Magbibigay po ako ng instruction kung paano makukuha yung giveaways or ano talaga yung ibibigay ko na giveaways mga ka-idol. So, hanggang dito na lang tayo mga ka-idol at maraming salamat sa inyong panonood at maraming salamat sa inyong suporta mga ka-idol. So mga ka-idol, huwag kalimutan mag-subscribe, mag-click ng notification na bell para updated ka po sa lahat ng mga tutorial ko or sa lahat ng mga bago kong video mga ka-idol. So dapat i-click nyo po yung notification of bell. So mga ka-idol, thank you po sa inyong lahat at God bless po sa inyong lahat. So, huwag kalimutan mag-subscribe at mag-click ng notification bell at mag-comment.